Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. And today, gagawa po tayo ng low carb or keto friendly coconut chocolate Yema Cupcake. Ang kailangan natin ay in a clean bowl, just combine 1/2 cup of homemade coconut flour, 1/2 cup of cocoa powder unsweetened, 1 teaspoon of baking soda, 1 teaspoon of baking powder, 1/2 teaspoon of Himalayan salt, 8 sticks of equal gold sweetener, at ihalo lang po ang sweetener sa dry ingredients. At pagkatapos po nating mahalo ang sweetener sa dry ingredients, i-mix lang po natin ang lahat ng ingredients. Then make a well in the center. To the well, add in liquid ingredients. Let's start with 4 eggs, 1 teaspoon of vanilla, 1/4 cup of coconut oil, at pwede din po kayong gumamit ng butter. 1/2 cup of all-purpose cream, then mix thoroughly until well combined and smooth. At habang nagmi-mix tayo ng ating cake batter mixture, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button and please click all para lagi po kayong ma-notify whenever I release a new video. So ayan na po, pagkatapos po nating ma-mix ang ating cake batter mixture, i-transfer ko lang po siya dito sa aking measuring cup para madali na lang po ang pagbuhos mamaya doon sa ating cupcake liner. So ayan guys, gumamit lang po ako ng 8 inches round pan at i-arrange po natin ang cupcake molder at lagyan ng cupcake liner. Pagkatapos nating ma-arrange ang cupcake liner, ibuhos na natin ang cake batter mixture. Fill each cup with 1/2 full of cake batter mixture. Then bake in a preheated oven at 160 degrees Celsius for 18 to 20 minutes. At dahil wala po akong oven, dito ko po siya lulutuin sa aking mahiwagang kaserola. At dapat naka-preheat din kahit improvised oven po ang gamit ninyo. Niluto ko po siya ng 20 minutes over low heat. And tada! Andito na po ang ating low carb chocolate moist cupcake. Or do the toothpick check. If it comes out clean, then the cake is cooked. Let it cool for 3 minutes bago natin siya tanggalin sa kanyang molde. 3 minutes later, tanggalin na natin ang cupcake sa kanyang molde. Sa recipe po na ito guys ay nakagawa po ako ng 12 cupcakes. Let them cool down completely at i-prepare na natin ang low carb Yema frosting. In a pan, just combine 2/3 cup of low carb condensed milk, 2 egg yolks, i-mix muna natin ang dalawang ingredients bago natin i-turn on ang stove. At i-turn on na natin ang stove into low heat. Mix and stir occasionally, then cook the mixture over low heat.
When you reach this consistency, just add in 1 teaspoon of vanilla, then mix thoroughly. And turn off the stove. Then transfer the mixture to any desired container. Let it cool down for 5 to 10 minutes bago natin siya i-frost sa cupcake. So ayan, mag-frost na po tayo ng ating cupcake. Scoop Yema frosting and spread evenly on the top of the cupcake. At habang nagfo-frost po tayo ng ating cupcake, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button and please click all para lagi po kayo ma-notify whenever I release a new video. And top with grated cheese. So ayan, bago ko i-end ang video na ito, mag-shoutout muna ako. Shoutout to Gian, Ivan, Nice, Lizette, Aday, Casey, Chiki, Wiwat, Jan Yang Yang, John Patrick Yang Yang. Mega shoutout to you, Damdam, Dandan, Joshua, Hannah, Charmaine, and shoutout also to Ate Jerlyn. Hi Ate Jerlyn, salamat sa mong pagtanaw sa akong mga videos. And mega shoutout also to Cherry Me Yang Yang na nasa Dubai. Hi Day, salamat kayo sa mong pagtanaw sa akong mga videos. And mega shoutout also to Arian and Joy. So salamat kayo sa mga pagtanaw niyo sa akong videos. So sa wala pa na ako ma-shoutout, shoutout na lang muna ako sa sunod, okay? At mega shoutout to my 6,543 subscribers. Shoutout to all of you guys. Maraming salamat po sa pag-subscribe ninyo sa aking channel. Sana ipagpatuloy niyo pa po ang pagtangkilik sa aking channel. Thank you so much guys. God bless you po. Thank you po. At ito na po ang ating low carb or keto friendly coconut chocolate Yema Cupcake. So, ayan po siya guys. Sobrang ganda niya. At saka yung Yema frosting niya, napaka-creamy talaga. So, ayan po. Ang ganyan po ang nasa loob niya. Parang regular cupcake lang talaga yung texture niya guys. So, ang gamit ko pala dito na cocoa powder ay kinumbine ko or hinalo ko yung dalawang klase na cocoa powder. Ang Ricoa na 1/4 cup at 1/4 cup din ng 100% organic cacao, which is nakalimutan ko kung anong brand, basta 100% organic cacao po siya na nabili ko sa mall po. So ayan, sana po nakatulong po itong video na ito or nakadagdag ng idea sa inyo, lalong-lalo na doon sa mga nakikito or naglo-low carb. So itry nyo po ito sa inyo guys. Nakapasarap po talaga ng combination na ito. Yung tamis niya tama lang. At saka nasa sa inyo na po kung magdagdag pa kayo ng sweetener. At doon naman sa Yema frosting ay hindi na po ako nagdagdag ng sweetener dahil matamis na po siya dahil low carb condensed milk po ang gamit natin. So ayun lamang po for today. Maraming salamat po sa panonood ng video ko. Thank you so much guys and see you on my next video po. Thank you guys. God bless you po. Bye!